Good morning, my idol. Kami yun ay pupunta naman, my idol, sa aming fish pen sa maliit naming palesdaan, my idol. Yan, nakatindara pa yung mga alaga namin. Gustong sumama. Talaga naman, itong si Kyung Kyung gustong mag-enjoy pumunta sa dagat. Ayun pa, naglaro-laro pa sila. Ang aking partner, ayan, natutagawan. Kasi ayaw talaga mong payuan. Si Kyung Kyung, my idol. Sa kaluto rin niya sumama doon sa fish pen, my idol. Ayan. Napakasarap pumunta ng ganito, yung medyo walang hindi may itang panahon. Saka may mga kasama kami magkulit. Ayan, si Kyung Kyung, sa Karuro. Talaga napakandali at malapit lang naman mga idol. So, may enjoy natin yung pupunta doon at may ganon yung sa ating video na medyo hindi masyado may itang panahon. At talaga namang napakasarap tampisaw sa dagat, mga idol. Yan, no? Medyo hindi mataas yung dagat. Kita natin, mga idol. Nagtampisaw na talaga si Kyung Kyung, mga idol. Ayan, na-enjoy na niya yung linaw ng dagat. Walang kaalong-along, mga idol. At saka itong si Kyung ay ayaw talagang magpaiwan. Umakyat na agad sa aming sasakyan. Ayan, mga idol. So, napakaganda naman na ganito. At laro na yung sama mo, yung partner mo sa buhay na tumutulong din. At sa ganitong pagkakataon ay napakasarap magtrabaho sa palaistaan namin maliit kasi wala ang kaintinit. Wala masyadong alon, mga idol. So, makikita ninyo na yung gagawin namin kasi meron kami talagang gustong tanggalin na matagal ko na to talagang gustong gawin kaso ayun lang na tayo nagkaroon ng time para gawin ng ganitong kakataon, mga idol. Yan, mga idol, yung aso kong walang kasawa-sawa dito sa dagat, mga idol. Araw-araw talagang malinigo yan. Kasi may panahon pagka pupunta ng palesdaan, mga idol, gusto talagang sumamayan araw-araw. Ito na ngayon, ay nawakan ko na yung aking ugsay, yung aking para punta na kami doon, mga idol. Yan talagang super linaw ng dagat ngayon. So itong si Roro, ayaw ko lang sumakay, gusto lang yang manigo, mga idol. Ito nyo naman, yung ay parang hari na nakaupo doon sa unahan, mga idol. Talagang ayaw talagang manigo sa dagat, mga idol. Yan, mga idol, may nakakalubong tayong mga may isda, mga idol. At tinanaw natin sila kung meron na silang nakuha ang isda. At sabi nila, ay wala daw, mga idol. Pero talaga ang buhay, mga idol. Minsan ay meron tayong grasya. Minsan naman ay wala, mga idol. Pero patuloy lang ang buhay natin, mga idol. Maraming salamat din, mga idol, sa panonood sa ating YouTube channel, mga idol. Paki-like at paki-subscribe naman dyan, mga idol, para sa ating pag-grow ng ating YouTube channel, mga idol. Sa matinding balsak naman dyan, mga idol. Maraming salamat din sa panonood sa ating munting video para sa ating pagpunta sa fish pen, mga idol.
Gusto na nga makiat ni Roro mga idol. Talagang nahihirapan na siya lumahin mga idol kasi palalim na ng palalim yung dagat mga idol. Ang tala niyang sumakay sa aming sakinan mga idol. Ayan na mga idol at saka naman nakakatawa yung mga ganitong aso na sumasabay sa ating mga ginagawa lalong-lalong na sa punta natin sa palang place daan mga idol. Karoon kami mga idol, malapit na kami mga idol at talaga namang napakasarap ng walang hangin, wala masyadong halo mga idol. At ito naman nakaka-enjoy kasi kasama ko yung dalawang aso ko at saka partner natin sa buhay mga idol. At nahihirapan kasi ako, itong mga alaga ko kasi napakamigat, akit mga idol, sobrang taas ng hagdanan mga idol. Pero kakayanin natin yan mga idol dahil sa mga itong pagkakataon mga idol, nababawasan na ating mga munting problema dahil sa mga alaga nating mga aso mga idol. Sila ay nakakatuwa para sa nakakapagaan ng loob. Dahil tumutulong din naman sila sa atin para sa ating pang-araw-araw na mga problema ay nababawasan mga idol. Yan maganit sa mga yan mga idol, tatagalin natin yan kasi medyo lumaki na ng konti yung ating alagang bangus mga idol para naman wala nang para masikatan ng araw yung ating mga alagang bangus mga idol at saka medyo malaki naman sila. Talagang ito talaga ang plano natin na tanggalin nitong pukot na ito, yung net na ito kasi yun ang ating pangkrab sa mga ibon na gustong kumain sa maliit nating mangos noong wala pa isang buwan mga idol. Yan na mga idol, tapos na kami pagtanggal ng lambat tornet sa ibabaw ng ating spin mga idol. Talaga namang madaling gawin yung isang trabaho pag nagtutulungan mga idol. Maraming salamat naman sa inyong panonood. Sana naman na-isbaybayan ninyo ang ating YouTube channel mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Nilagay ko na rin sa sako yung malambat mga idol para hindi naman magkalat sa ating
dito sa fishpin mga idol para malinis na niya ating fishpin mga idol. At itatago natin para gamitin ulit mga idol. Susunod natin may magandang pagkakataon mga idol. Pagkatapos natin sa taas mga idol, sinisida rin natin ang ilalim mga idol para makita natin kung mayroong bang butas yung ating net mga idol. Kasi napaka-importante at napaka-delikado pag may butas sa ilalim mga idol. Kaya ating sinuyo rin yung ilalim mga idol para makita natin kung okay yung ilalim, kung okay yung itaas, mas okay yung ilalim dapat kasi yon ang pinaka-priority kasi doon nasa lalay yung ating mga bangos baka pumbas mga idol. Magandang tinda ng ilalim mga idol. Talaga namang napakalinaw ng dagat sa ilalim. Ikita natin yung ilalim, ikita natin ang ating lambat na walang butas. Kaya sinuyod natin ang ilalim ng ating fishpen mga idol para naman wala tayong konting kaba na mararamdaman kasi ikita naman natin ang ilalim kung may butas ba o wala mga idol.